Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. This is Inigo Castro. So today's video, tingnan natin kung saan naaabot ang aking $20. Day off ko ngayon guys. So tingnan natin kung saan ako makakarating ngayon. Pupunta muna ako sa beach. Tingnan natin kung maganda yung pupuntahan namin. Pero ang twist doon guys, ito lang ang baon ko. Break that. Ayan. $20 only. So, sa atin, sa Pinas, di ko alam kung magkano yung palit. Pero depende sa palit. Minsan malaki, minsan maliit. So, guys, tingnan natin kung aabot pa to o makakauwi pa ba ako. So, titingnan natin kung kakasya ba talaga tong $20 sa beach na pupuntahan ko. So, good luck sa akin. Magbabaon na lang ako ng 2 tubig. Kasi, para hindi tayo bumili doon, tipid din. So, titignan natin yung mga sasakyan ko, kung magkano yung ibabayad ko. $20 challenge sa akin. $20 challenge sa akin to. Oh, baby, why don't you just meet me in the middle? So, ito yung wallet ko. Ang laman lang talaga niya ay $20. Gago! So, good luck. Ayan, wala. Wala talaga. Sabi yung bag ko. Ayan, pati bag ko papakita ko sa inyo. Walang kalaman-laman. Walang kalaman-laman. Ayan, ballpen, papel, mga resibo ng mga pinamili ko, mga pagkain, ayan, payong, kasi para hindi ako umitim sa beach. Magdadala ako syempre nito, kailangan to eh. Gagayak muna ako guys. Puro clips lang siya yung mapapanood nyo dito sa video na to. Yung mga sinakyan ko, like bus, train, then yung Uber na sakyan ko, then yung ferry boat, then nilakad ko yung New York. Ang ganda ng mga place niya, tulad ng World Trade Center. Pag okay na yung panahon ngayon, babalik ako doon para mag picture. Grabe, ang ganda niya. Ito na guys yung outfit ko. Kaya nagpalit na ako. Antayin ko na lang muna yung susundo sa akin dahil nakalibre ako ng pamasahe. Buo pa rin yung aking $20. Yay! Antay muna ako. Balik ako. Baba na tayo. Antayin na natin yung taxi. Kasi in-order ako ng friend ko. Ayun, nakalibre ako. Antayin ko na lang sa labas. Wait natin. So, antay-antay lang tayo sa taxi. Sa Uber na susundo sa akin. Ayan, ang init guys. Sarap talaga pumunta ng beach ngayon. Sana hindi ako umitim. Pumasok muna ako guys kasi ang init sa labas. Baka mabilid ako, kung team ako doon, hindi pa ako nagpupunta sa beach eh. So, nakasakay na ako guys.
So, kasama ko na sila. Ayan, si Mama Wena. Nagtatali pa ng shoes. Palakad-lakad kami, sasakay ata kami ng train. Ticket. So, ito yung ticket namin. Waiting sa train. So, bababa na kami ito. Bababa na kami sa World Trade Center. So, dito na kami sa World Trade Center. So, sasakay ata kami ng ferry. Sasakay kami ngayon ng ferry papunta dun sa pupuntahan namin beach. Yes, mga 10 pa daw, around 10 pa yung aming sakay sa ferry papunta dun sa beach. Habang nag-aantay kami, bibili muna kami ng aming makakain kasi gutom na kami. So guys, dito kami bibili na makakain sa Starbucks. So guys, ako muna babalik dun sa line kasi sabi nila kailangan 90 person lang yung allowed dun pumasok at sumakay dun sa ferry. Pila ko muna sila para hindi kami mawala ng pila. Haba na nga ng pila. Ayan si Yancy. So sa taas kami sasakay. So ayun, ano na kami? Aandar.
A few moments later. Isa dito na kami. Kain muna ba? Sobrang init, so naglagay ako ng sunscreen. Protection sa skin. Kung malamig yung tubig, lakas ng alon ha. Nice. Woo! So cold. Pauwi na kami. Nagbilad lang kami sa Eagles. Ayan o. Mitimata ako. So, pauwi na po kami. Pagod na pagod. Thank you. Sakay ulit kami ng ferry. Walking sa New York. So, nakapasok na kami ng train. Pauwi sa bahay. Waiting na lang muna ako sa Uber na sasakyan ko pauwi. Papuntang bahay. Diretsong bahay na ako at pagod na ako at gutom.
na ako. Sobrang pagod. Luluto muna ako ng makakain namin. Sobrang enjoy. Hi guys, ito pagod. Bagong ligo. Siyempre, ito nag-cup na muna ako. Then, kanina ang ganda talaga yung mga pinuntahan namin. First time ko yun. Kasi sa Pinas, hindi ako nakakapunta sa mga beach kasi ang mahal. Then, kung kailan pa ako nagpunta dito sa Amerika, nakapunta ako. Siyempre, sinama lang naman ako ng kaibigan ko kaya dinarab ko na yung opportunity na sumama. Then, nag-enjoy ako. Then, siyempre, di ba pinakita ko sa inyo kung magkano lang yung baon ko? $20. So, ito yung natira. Walaan nyo, guys. $20 pa din. Wala ako nagastos. Ito, buong-buo pa din yung aking pera. Kasi, guys, yung sinakyan ko, sagot nila. Ito, gagamitin ko to pa nag-laundry ako. Grabe, dami ko nasakyan sa araw na to. Una, galing dito sa bahay, sumakay ako ng Uber. Pagkatapos, dinrap ako doon. Sasakay ako ng train. Pagkatapos ng train, lakad kami. Papunta doon sa terminal ng ferryboat. After ng ferryboat, biyahe, mga around 1 hour. 1 oras ata biyahe namin. Then, baba. Lakad. Then, sakay ulit ng bus. Then, lakad ulit. Ayun, beach na. Masaya, tapos nakakapagod lang. Pero mag-enjoy kayo. Tips ko lang guys, pag pupunta kayo ng beach, baon kayo ng maraming water. Then, snacks kapag naggutom kayo. Then, sunscreen para sa skin nyo. Saka, baon kayo ng payong para yung mga takot na umitim dyan. Kung bago ka lang sa channel ko, please like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga new videos na i-upload ko. Salamat! Hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat sa panonood. God bless!